80 anyos na lolo sa lungsod ng Dagupan nasawi sa COVID-19. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Joan, nakaalerto ang lokal na pamahalaan lalo't umakyat na sa 6 ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 dito sa lungsod ng Dagupan. Nagsasagawa ng otoridad ng contact tracing. Sa resulta ng swab test na inilabas ng Research Institute for Tropical Medicine, nagpositibo sa COVID-19 ang isang person under investigation na namatay sa lungsod ng Dagupan noong April 2. Ayon sa otoridad, isang 80 anyos na lolo mula sa barangay Pugo Chico ang biktima na unang nakaranas ng sintomas ng sakit noong March 24. Bagamat walang travel history ang biktima, meron daw siyang direct contact sa isang bisita na galing sa Metro Manila. Na-swab siya nung pagdating sa Region 1, nagawa ng swab. And the result came out yesterday. Considering elderly siya, tapos may comorbid siya na diabetes, yun, pwedeng isang factor yun na nakababa sa immune system niya. Sa kabuuan, 6 ng positibong kaso ng COVID-19 sa Dagupan City. 3 rito ang naka-admit sa iba't ibang ospital, habang 2 ang naka-strict home quarantine. Samantala sa pinakahuling datos ng City Health Office ng Dagupan, nasa 38 na ang bilang ng mga person under investigation. 16 na rito ang nagnegatibo sa COVID-19 at 5 naman ang nakakonfine sa iba't ibang ospital, habang 2 naman ang naitalang patay. Naka-lockdown pa rin ang barangay Pugo Chico. Ang ginagawa namin, pinapalista namin yung bibilin nila, bibigyan na yung pera, utusan namin yung barangay official dito na sila nang mamimili sa bayan. 5 naman sa 7 patient under investigation sa Kalasyaw, Pangasinan ang nagnegatibo sa COVID-19. Isang sumasailalim sa 14-day quarantine at isa naman ang nagpakita ng severe symptoms na kasalukuyang nasa ospital. We are continuously monitoring itong ating mga bisita na hindi natin alam kung saan sila nanggaling, na maaari po silang magdala o mag-uwi sa atin sa ating lalawigan ng Pangasinan o sa bayan ng Kalasyaw in particular, na baka sila pa magdala ng COVID. John, agad naman daw na nakremate ang bangkay ng biktima na nagpositibo sa COVID-19 dito sa lungsod ng Dagupan bilang pagtalima sa protocol ng Department of Health para hindi na nga kumalat ang sakit. Sa barangay Pugo Chico, mahigpit na ipinagbabawal yung paglabas-masok ng mga residente. Halos paliguan na nga yung mga residente na nagpapabili ng mga pangangailangan nila o mga pagkain sa opisyal nga ng barangay. Samantala, hinihintay na lamang ng lokal na pamahalaan ang go signal na manggagaling sa Department of Health para magamit na yung City Astrodome bilang quarantine facilities sa mga person under investigation at magtatalaga dyan ng medical staff at kompleto rin ng medical equipment. Joanne. Russell, nabanggit mo kanina na 6 na itong positibong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Dagupan at nagsasagawa na rin ng contact tracing. Kumusta itong kondisyon ng kalusugan ng mga nakahalubilo ng mga nagpositibo sa kaso? John, tuloy-tuloy nga yung contact tracing na isinasagawa ng otoridad sa mga taong nakahalubilo ng mga nagpositibo nga sa COVID-19. Bagamat hindi pa direktang sinabi sa atin ng otoridad kung ilang porsyento na yung natapos sa contact tracing, meron daw silang isang minomonitor na nakasalamuha ng isang COVID-19 patient at lalo't nagpakita daw yan ng sintomas ng COVID-19. Bukod dyan ay nasa maayos naman daw na kondisyon yung iba pa na tao na nakasalamuha ng mga nagpositibo sa COVID-19. Sa pamilya naman ng lolo na nagpositibo sa COVID-19 at namatay ay strict home quarantine yung pinapatupad sa kanila ng otoridad at pinayuhan sila na hanggat maaari ay huwag munang lumabas sa kanilang mga bahay hanggat hindi pa natatapos ang 14 days quarantine. Joanne. Russell, nabanggit mo rin kanina na mayroong mga positibong kaso na pasyente nga ng COVID-19 na doon sa bahay. Hindi ba ito delikado, Russell? Joanne, nakausap natin kanina ang focal person ng COVID-19 dito sa lungsod ng Dagupan na si Dr. Ofelia Rivera at sabi naman niya ay naka-isolate naman daw itong mga positive sa COVID-19 at wala daw dapat ipangamba lalo't ligtas naman daw yung paligid nitong mga nagpositibo sa COVID-19. Joanne. Maraming salamat, Russell Simorio.